Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nag-crave kami ng mga pagkain po sa KFC. Yes. Unang-una mayroon kami ditong cracklings. Mayroon ding hot shots. Yan. Ito naman ang hot and crispy KFC fried chicken. Ayan o. Wow. Wow, grabe Ganda oh. ng kulay. Sa iyo, Mang. Sa akin, meron ditong spicy na fries. Merong chicken steak at saka yung original na chicken nila. Meron din ditong mashed potato. At ano to pang? Hot shots. Hot shots. Dito naman mga ka-studio ay Burger Zinger. Ito po ay ang spicy, extreme spicy po. Ito po ay level 3. Sa kanya naman ay level 1. Ayan, mayroon din silang pinadala na rice. Mabango man yung rice niya. Tapos ito po yung sausawan, sauce gravy ng KFC. Kagandahan lang sa KFC kasi yung sauce nila ba unlimited, pwede ka manghingi ba ng madami ba. So ayan mga ka-studio, simulan natin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, start tayo dito sa chicken mga ka-studio. Pero kung sausawan dyan, no? Ito po. Yan. Kainan na. Kainan na po. Kain po tayo. Crispy pa sa'yo? Ba, hindi na. Sarap, no? Maanghang yung sayo. Hindi pala crispy yung sa iyo man kasi original yan. Yan, mayroong konting rice po. Ito pang. Gusto mong tikman yung spicy, Mang? Maya. Kita ba ito daw? Hot shots mo. Thank you. Gamit kayo mga studio. Sinsa na po kayo sa mga ingay sa labas. Lamay gravy eh. Gupon mah. Thank you pang. Sarap nito. May agis gravy eh.
Ano tayo? Dito ay. Yeah. Hati tayo dito mga. Tayo to mga. Hindi pa. Yan. Maanghang siya konti. Sobrang sarap. Kain po tayo mga ka-studio. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon, maraming salamat. Hindi po ako nag-rice ngayon mga ka-studio. Tissue man please. Potato lang sa akin. Thank you. Yan, pusit tayo bang? Yan tayo dito. Tikman ko nga yung fries nila. Crispy fries pero nawala na yung crispy ba. Yan. Burger? Ay, nahulog siya. Excuse me po. Yan o, sa loob. Ang laki nito. Yan, one big bite. Let's go. Kain po. Manghanga siya. Extreme na level 3. Sa akin din pang meron din kunting anghang. Level 1 na niya. So, meron pa rin konti. Ang sarap po. Sobrang hindi yan. Hindi ko sure kung maubos ko siya.
Hindi po kami makapagsalita. Sarap, grabe. Ito bang, tikman mo. Kumain ako nito pang. Mm. Nalalasahan ko na po yung anghang sa bibig ko. Sarap tingnan ng chicken lang. Mas maanghang ito kaysa ano pa, Jollibee. Mas maanghang ko siya kaysa sa Jollibee. Ang bilis po makabusog kahit hindi ako nag-rice. Ayaw mong tumikin nito? Parang same sila ng laman ito pa, oh. Same color, no? Same lang ata. Grabe, mga tong chicken ko na ito nga. May burger pa, sobrang heavy pala nitong namili namin. Habang kumakain po kami mga ka-studio, shout out ako ha. Shout out Aryan Sakamoto from Japan. Hello.
Shout out J4 Zone FYI TV. Shout out Jacobo Verano. Shout out Francis Blair Isqueta. Shout out Arlene Alor. Shout out Maki Tropa. Ito po, meron po siyang channel. Hello po. Shout out Jean Alpaharo. Shout out Delia Jacob from Batasan Hills, Quezon City. Shout out Bisdak Boy. Zion Elias from Bohol. Jason Julianes. Nicanora Mumbai from Tisa, Cebu. Hello ma'am. Shout out Nancy Tomlos. Meron pong channel. Shout out Ronel Ramirez at Ramirez family from Calamba, Calunbang. Shout out Jusmay. And shout out Marifi Corpus. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng nagpa-shoutout at lahat ng nag-comment po. Yan mga studio, grabe po, dami kong nakain mo. Hindi na maubos dito part ni Mrs. Hindi ko na siya uubusin kasi hindi ko na po kaya. So ayun mga studio, magpapaalam na po kami. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye bye!